Ako si Uda, isang single mom. Oo, nanghihingi ako ng ayuda ng gobyerno. Oo, walang ayuda ang ama ng anak ko. Kailangan ba namin ipagsigawan yan para ma-qualify kami sa mabibigyan? Bakit ba hindi kami kasali sa listahan? Kasi hindi daw kami pamilya. Wala lang ama, hindi na pamilya. At ito pa, dahil nakikitira ako sa magulang ko, hindi na rin daw kami kasali. Kasi daw, iisang pamilya lang kami. Kaya nga ako nakikitira sa magulang ko Kasi mas lalong kailangan namin ng tulong. Middle class? Sa tagal ng quarantine ngayon, yung sinasabi nyong middle class, mga walang trabaho, walang-wala na din. Puro gastos ngayon, walang pumapasok na pera. Yung gutom ko, kaya kong tiisin, pero yung sa anak ko, hindi. Nanay ako Hindi ko pwedeng pabayaan yung anak ko. Nagawa ko na dati ang humabol ng ayuda sa ama ng anak ko. Nakakapagod. Tama na. Kaya ko naman buhayin yung anak ko Pero yun din ba yung gusto yung gawin ko sa gobyerno? Ang humabol ng humabol? Gagawin ko. Lockdown ngayon Kahit nakakayaman humingi ng ayuda, gagawin ko. Kasi wala. Hindi ako makalabas. Walang trabaho. Walang sahod. Malandi. Pok. Ay, ginusto mo yan Ang harot-harot mo Narinig na namin lahat yan. Yung discrimination na yan. Yung panghuhusga na yan. Kabisado na namin yan. Oo. Ginusto ko yun. Nagmahal ako ng mga panahon na yun Kasalanan ko ba na iniwan ako ng taong mahal ko? Kasalanan ko ba yun? Daming nanghuhusga ngayon. Pati ba naman gobyerno, husgahan kami? Ang hirap na nga humingi ng ayuda sa ama ng anak ko. Mas mahirap pa palang humingi ng ayuda ng gobyerno. Lahat na lang ba nang iiwan? Pati babayan ko, iiwan ako. Pinabayaan na nga kami ng ama ng anak ko. Papabayaan mo rin ba kami? O bayan ko?